everyone. On democratization of information siya. Maganda sana in theory. Yes, and siguro painitin pa natin yung discussion natin. I'm going to add another layer of difficulty here. Kasi the institution that is supposed to help us with this dilemma is the government. Diba? In terms of establishing a regulatory framework, no? Nakakaproblema pa rin tayo. And alam mo, ang problema ng Pilipinas is so basic, no? Kasi ang government natin is also being accused of spreading disinformation. So Using their network, dito ba? Yes. So, yes, using they spreading online disinformation, di ba? So yung credibility ng government natin to sort of the present administration, syempre. Diba? yeah, yung credibility ng government natin to help our society sort of establish some kind of order in social media is shot. No? Talagang mababa ang credibility niya. So, how can we trust any efforts to regulate social media if we do not trust the very people who will regulate the social media, di ba? So, iaasa mo ba yan sa, for example, sa NBI or sa PNP or sa AFP, right? Na sila mismo sometimes are being accused of spreading online disinformation. So, especially lately, red tagging. Red tagging, correct. Sa pinakamalaking mga issues na pag you criticize the government, komunista ka na kaagad. We red tag you, you're against the government, and all that, which is easy to do. At naniniwala nga yung mga tao. And yes, and I'm going to add another layer of difficulty, no? Kasi it's not just that they're sometimes accused of spreading disinformation. Government is oftentimes accused of partisanship. So, kumbaga, ginagamit din nila yung social media platform for their own ends, no? For their own political ends. And we see that, di ba? Yung mga government officials. Kung sino ang kaalyado. Yeah. At saka yung mga government officials who remain to be social media personalities. Di ba? Yung walang delikadesa na now na ano na ako, undersecretary na ako, maybe it's time for me to stop blogging or vlogging, di ba? Because I'm already in government, I should have the appearance of impartiality at the very least, ika nga. So, yun, no? So we are really in a dilemma how to manage our lives in social media. And that is now bearing out in these elections, kung bringing it back to our discussion on the elections. Kasi yung COMELEC, they're having a hard time how to manage social media, campaign in social media. Diba? And also candidates sometimes misusing social media, but sometimes also underusing it, no? Yung mas gusto pa rin nila yung trapo style of campaigning, which is yung pressing the flesh, ika nga. And also users handshaking. Diba? Handshaking ang tawag talaga doon. Kailangan mahawakan mo yung kamay ng tao, which is how the disease spreads. Pero wala tayong parang, di mo ba? Mga ganung mga bagay. Pero wala hindi mo rin siya mababago Kasi ngayon, parang I don't know if, they just lowered the restrictions because of this. Tapos babalik naman. Yun ang mga tanong ng mga kapromdi natin pagkatapos ba ng election, bigla tayo magkakaroon ng surge kasi super spreader events, itong mga rallies natin, nakikita naman natin na before the elections, ito ang talagang things that we avoid. Things to avoid talaga, ngayon ginagawa natin lahat. Alam mo, Jude, yung social media really is something good for yung mga kapromdi natin Kasi it is really a platform for us, no, to communicate with each other, na hindi na tayo divided by distance. Geography, no? Yes. Oo. Especially in an archipelago. Yes. And also, it's really also an opportunity for our mga kapromdi use social media to promote their areas. Hindi ba?
At ito naman ay in fairness nangyayari. Yes, exactly. Sa show namin, may nakikita kami nagva-viral. Hindi lang NCR ang fini-feature po namin. From pinakadulo ng Luzon hanggang pinakadulo ng Mindanao ay nakikita po namin kung ano ang kagandahan ng mga lugar, and we feature them there here in the show. The same with all travel content. Nakikita natin una sa social media. Exactly. And there's a personal touch to it, di ba? Na pag ako nakikita ko sa computer o sa phone ko gaano kaganda ang tawi-tawi or ang hulo, that really has a personal effect on me kasi ang lapit di ba? So, there's a lot of good things with social media na can be endangered by overregulation, or even by abuse of nefarious segments of our society, like yung mga troll farms, yung mga unscrupulous politicians who will use social media for their ends. So ako at the end of the reflection process, parang ang takeaway is malaki talaga yung responsibility ng users to protect social media. Ang metaphor ko nga, Jude, is we should look at social media as parang yung bakuran natin, no? Na pag pinayagan natin, bakuran, yung harap ng bahay natin, di ba? Na dapat lagi nating linisin Kasi kung hinayaan natin magkalat lang ng basura doon, ultimately yung bahay natin babaho rin, hindi ba? Magkakasakit din tayo. Kumbaga, it's going to depreciate our property. Whereas kung lagi natin lilinisan yung bakura natin, tatanggalin natin yung mga masasama, tatanggalin natin yung mga disinformation, yung mga kasinungalingan, yung mga bardagulan na wala namang patutunguhan, then we will have a social media that works for us, no? Which is linking us together, opening new worlds for us, di ba? So, ito nga ideally Ito na nga tayo, di ba, attorney? Ideally, in a perfect world, yan po dapat sana ang role ng social media. Ang dami na namin mga tanong na na-raise ngayon. At si attorney naman, walang tigil ang paglagay ng mga layer of difficulty sa atin. Sorry. We'll break muna, attorney, kasi ang init ng usapan natin. We raised questions sa first part. Sa second part naman, because you're a policy analyst, ano ang magagawa natin? Especially ngayon na we are electing sana policy makers, di po ba, to the Senate, to Congress, yung party list ninyo, kasama po ito sa policy makers. Ano po ang magagawa nila at magagawa nyo bilang isang kapromdi, especially ngayon sa election, para masagot itong mga tanong na that we raised this afternoon? Yan po ay sa pagbabalik lang ng Basta Promdi, Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Sugar, creamer, coffee, sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alfred Primecon Construction. Hanap po ba ay di kalidad na pabahay, kalsada, o anumang infrastruktura? Sa Alfred, siguradong di kalidad ang kagamitan at serbisyo. Alfred Primecon Construction. Kaagapay sa di kalidad na pag-asenso. Atin to! Maraming pagkain sa mesa. Yan ang 50 ko. Trabaho para sa lahat. Yan ang 50 ko. Libreng pagpapagamot. Yan ang 50 ko. Edukasyon para sa lahat. Ang Probinsyano Party List. Number 50 sa balota. Mga proyektong matagal nang naumpisahan ng ang probinsyano at sinisigurong ipagpapatuloy. Ang Probinsyano Party List. Iboto natin ang kakampi ng mga probinsyano para sama-sama tayong aasenso. Huwag po kayong malilito. Ang Probinsyano Party List ang totoong nagtratrabaho para sa mga probinsyano. Ako po si Piolo Pascual, ang probinsyano ng Batangas. Donalyn po, ang probinsyana ng Pampanga.
Ako po si JM De Guzman, ang probinsyano ng Bulacan. Ako naman po si Boy Abunda, ang probinsyano ng Eastern Samar. Ang Probinsyano Party List, number 50 sa balota. Ang Probinsyano Party List, 50 sa balota. Para kay General Guillermo Eliazar, ang kriminalidad at terorismo nagiging madali dahil sa kahirapan. Kung gusto natin ng tunay na kapayapaan, tapusin natin ang kahirapan, trabaho, edukasyon, at serbisyong pangkalusugan para sa lahat. Yan ang ilalaban ko para sa inyo. Dahil ang laban nyo, laban ko. General Guillermo Eliazar sa 2022. Hi, this is Piolo Pascual. Sa May 9, boboto na ulit tayo. Don't forget to vote for your party list, ha? Sila ang boses natin sa Kongreso. Ganito ang sample ng balota. Sa likod ng balota, makikita ang party list. Tumingin agad sa pangalawang column. Yung panglima mula sa taas, ang number 50, ang Probinsyano Party List. Markahan ng bilog na katabi ng number 50, ang Probinsyano Party List. Make sure na buo ang pagkakamarka, ha, para mabilang ang boto mo. Huwag ka rin susobra sa iboboto mo para sa posisyon na isa lang ang dapat markahan. May 2 Probinsyano Party List po sa balota, kaya huwag kayong malilito. Number 50 lang po sa balota ang inyong markahan. Number 50, ang Probinsyano Party List. Kaya tandaan, choose wisely. Number 50, ang Probinsyano Party List. Doon tayo sa totoong nagtatrabaho at subok na marami nang nagawa, lalo na sa mga malalayong probinsya sa buong bansa. May ibang Probinsyano Party List po, kaya huwag kayong malilito. Number 50, ang Probinsyano Party List. Nasa probinsya ang pag-asa ng bansa. Ang Probinsyano Party List, number 50 sa balota. Ang Probinsyano Party List, 50 sa balota. Greco Militar. Ito yung nag-expose ng korupsyon sa military. Si Commissioner sa Presidential Anti-Graft. Ito yung nagkakalkal ng graft and corruption. May prinsipyo ito. Wala itong ginawa kung hindi mag-expose ng anomalya sa gobyerno. You're good, honest, and you are a crusader. Bira yan sa tao, crusader. Not for the money, but for the cause that you believe in. It's really your values that I like. Mabuhay ka, Greco. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Nagbabalik po ang Basta Promdi, Lodi. Ako po si Jude Bacalso. Kasama pa rin po natin ang constitutionalist at from the Ateneo School of Government na si Attorney Michael Yusinko. Attorney, before we left, pinag-usapan natin maraming mga tanong tungkol sa fake news. Dahil nga, pinag-usapan natin kung gaano ba ka-effective itong pag-shift ng COMELEC into e-rallies. Personally, I think it was a very good choice. In fact, when you said na it was a necessary choice, hindi lang siya sa tanong na good or bad necessary talaga kasi 2022, not just the pandemic, everything is shifting towards social media anyway. So, for me, magandang hakbang ito sa COMELEC na dinala nila doon. Personally speaking, hindi po ba pwedeng gawan ng, because, we're talking about policymakers, we're choosing the next policymakers for the next at least 6 years. Ang pinag-uusapan po natin mga kapromdi ay mga congressman. Kasama na po doon ang party list, ang mga senador, pati presidente at vice-presidente ay may kinalaman po sa paggawa ng polisiya. Meron ba tayong policies that we can do or we can make or we can ask our lawmakers, the ones that we are electing on May 9, ilang araw na lang po yun, attorney, as someone with your background who analyzes these things, pwede ba tayong humingi sa kanila? For example, ito, pag-usapan na natin yung e-rally sa COMELEC. Hindi pa pwedeng ang pagpapalabas lang ng impormasyon ay through certain channels. I'm sure that this will be met with resistance, of course, sa mga present. Yung sinabi nga, mga trapo, kasi ayaw nila na may
parang may stopgap sila or meron silang filter eh. But can this be possible? Is there precedence in other countries na, let's say for example, halimbawa lang, sa COMELEC website lang pwede magpalabas ng ganitong debate, ganitong pagkampanya ng lahat ng ating mga lumalahok sa election. Is this possible? Nangangarap ba ako, attorney? Alam mo, Jude, you hit the nail right on the head, no? I'm actually currently, I'm going to present a paper on championing free speech in social media next week, in a couple of days, no? And that's the dilemma of my paper, no, na paano ba ma-maintain yung sinasabi mong free speech? Yeah, between information integrity, yung gusto mo mangyari, di ba, yung magkaroon tayo ng integrity sa mga information na lumalabas sa social media. But at the same time, it does not intrude or violate free speech and more importantly, press freedom. Kalayaan sa pagpapahayag. Right. So, to answer your question directly, no, na parang ang sinasabi mo, pwede ba na ang magkaroon tayo ng policy or law that says na only the COMELEC can put out election-related information. Kumbaga. Doon tayo magkakaproblema because that on its face, no, seems to me violative of free speech and press freedom. Based on the Constitution. Based on our Constitution. Kasi ang nakalagay sa ating kumbaga ang interpretation ng Korte Suprema natin sa free speech and press freedom is dapat malawak yan. It should be protected at all costs and it can only be regulated on very, very few instances. Katulad ng harmful speech, yung to a certain extent, yung mga defamatory speech, libel, and all of these. Paninira. But as far as political speech is concerned, which election-related information would fall under, very wide yan. And the Supreme Court is loath to support any regulatory measure to limit political speech. So yung sinasabi mo na, o yung mungkahi mo na pwede bang ganon, na sa COMELEC website lang or COMELEC lang ang pwedeng magpalabas ng election-related information, ay hindi siguro papasayan because our Constitution protects political speech very strongly and very jealously at that. Kasi kung isipin mo, I don't know, do I have the makings of a dictator? Parang, if you think about it, sana, I mean, theoretically, sana ganun, ano? Kasi kung COMELEC election lang, doon lang pwede magpalabas sana. But then you said nga, ito nga kaya magandang makipag-usap sa those who know really the Constitution is guarded jealously pala that. So hindi pala pwede yun. So what's the next best thing? What can we do in terms of policy? We can do a lot of things. No, there's no silver bullet. There's no magic pill to solve or address this problem. So, and marami tayong pwedeng gawin. And number one is really on the side of media. Kasi sinabi mo na rin, no, yung mainstream media. Maybe it's time to, have some kind of deep self-reflection na bakit nga ba natatalo tayo ng disinformation sa social media, no? So there has to be some kind of adjustments made as well in terms of reportage, in terms of prioritizing ano ba yung mga dapat ipalabas, with due respect to the intellect and the sensitivity of the news consumer, di ba? Di mo naman pwede i-dumb down syempre yung mga balita, di ba, na yung mga kengkoy lang yung i-report mo, no? So that's one. Second, of course, is we have to improve yung ating media and information literacy education, no?
And it should start from yung basic education pa lang. Dapat nagsisimula na tayo training our citizens how to be responsible social media users. Actually, we're doing that now, no? Kaya lang, nagkakaroon ng challenges because dahil nga bago pa lang ito, wala pa tayo yung mga educators in this field, no? So, kailangan address yung kakulangan na yun, so that by down the line, yung ating citizens will be more savvy social media users and less Because it's a new field, you're saying wala pa tayong educators na specialized dito sa field na ito. That's right. So, kumbaga, nangangapa pa tayo, we're still in the birthing pain stage of really establishing, educators in this field, no, yung media and information literacy. So that's something that needs to be addressed. I remember that the internet debuted sometime around, eto trivia po mga kapromdi, ang unang koneksyon ng Pilipinas to the World Wide Web is from the University of San Carlos here in Cebu. They sent an email and that was when it was the whole Philippines po ay naging konektado sa buong mundo. This was probably around 1990s. Parang mga ganun, 90... I'm not sure what year this was, pero ang tagal na po nun, kasi nasa kolehiyo pa lang ako noon, attorney, and you're saying it has moved so fast without us anticipating it, na it turned into some sort of like a monster sometimes. Minsan monster siya that we cannot control. So ngayon, even like how many years down the line, ilang taon na ba yung 1990? Hindi ko na matanda ako na. But there was few years, a lot of years behind us. Now you're telling me, wala pala tayong expertise pa rin, to handle this. Not yet. It's not just us who are facing this challenge, no? Other countries as well, like Singapore, Taiwan, South Korea, Indonesia, Malaysia, they're all dealing with this scourge of online disinformation. Siguro let's clarify, no? It's not that wala tayong experts or wala tayong educators in this field, no? It's more of kulang ang ating educators in this field. Kasi you have to remember, we are the social media capital of the world, no? So majority of our population are in social media. Pakinggan, attorney, kung we are the responsible social media center of the world. Hindi lang social media center responsible sana. Yun ang kulang. Yes, and sadly to say, we are also patient zero in online disinformation, no? So kailangan natin talaga more research in this area, more educators in this area, so that talagang tama ka, marating natin yung posisyon na we are responsible social media users. Yun ang dapat idagdag kasi hindi lang tayo dapat huminto doon sa number one. Ano sabi nyo, attorney, the Philippines is the social media capital of the world. Ang ganda nun, di ba? Mga kapromdi, dagdagan naman natin ng responsible social media capital of the world. Parang yun yung kulang Pasensya na po kayo, maubusan na tayo ng oras, pero as usual, ang ganda ng talakayan po natin, attorney. What are your, not predictions on who will win, dangerous yan. Or who will win during the elections, a few days before the elections. It's important po mga kapromdi, ang gagawin po natin ng May 9 kasi nga we are electing the next policymakers for the country. At eto nga, pinag-usapan naman ni Attorney Yusinko, marami tayong problema talagang haharapin sa social media pa lang, na eto pinag-aalalan nga nila. What are your predictions? How long from now can we produce a citizen that knows how to discern between fake news and not? Is this even possible? What are your optimistic predictions, attorney? We don't have a choice, Jude, no? We have to produce that kind of social media user na Pero naman, di ba? Paano
mo papalawakin yun? Kumbaga sa Cebuano unsang pagpanakod, paano po makakahawa ang ganon? It's not going to be easy. If you no, to answer your question directly, it's not going to be easy. And it's going to get worse before it gets better. Kumbaga, yun yung cliche na naisip ko eh. Pero totoo because we are still struggling with it eh. I mean, that's just the plain truth of it. We are still struggling with it. As a society, we're still struggling with it. And the worst part of that is our politicians are struggling with it as well. Kumbaga, yung mga policymakers natin, kahit sila, hindi pa rin talaga nila naiintindihan, nauunawaan yung depth and the scope of the problem. So, I encourage people like you, Jude, to still provide a platform to talk about this issue. Kasi right now, ang ganda ng usapan natin, pero marami pa tayong hindi na pag-uusapan na mahalaga pa rin para ma-address itong problema na ito. So, it's not going to be easy but we still have to try and try. Kasi kung hindi tayo sumubok, kung hindi natin makikita yung dream, parang ito naging dagdag sa mga bucket list ko, attorney, sa usapan natin ngayon eh. I dream to someday say and be proud to say that the Philippines is the responsible social media capital of the world. Isa yun sa mga... Kasi I mean, I owe a lot to social media. My lifestyle has become fabulous because of social media, sa totoo lang. But I want the rest of the Philippines also to adopt that. Maraming salamat po from the Ateneo School of Government. Parang kung saan napupunta ang usapan natin. Election lang dapat, pero napakagandang usapan tungkol sa responsible use of social media. Because even the show, etong show natin is consumed on social media. Kakabukas lang namin ng aming Facebook page. Ang dami ko kaagad nakukuha mga messages. Tulungan nyo kami. Please address this concern. Facebook. Facebook ang pinaka mabilis pa rin talaga dito sa Pilipinas. Once again, thank you very much, Attorney Michael Yusinko. My pleasure. Ingat po kayo palagi. And we hope to see you back here because we want this to be an ongoing conversation. Mga kapromdi, walang imposible sa pangarap. Lalo na kung sasabayan mo ito ng pagsisikap. Actually, ang ganda ng sinabi ng aming next guest na ating Lodi ngayong araw na ito. Kasi sabi niya, libre ang mangarap. Pero para maging totoo ito, may bayad, na intriga ako doon. That had an impact on me na sinabi niya. Yan ang kwento ng Batanggenyong si Jomar Ribayla de Chavez na naigapang ang kanyang pag-aaral sa tulong ng pagiging service crew at online seller ng bangus. Pakinggan natin ang kanyang kwento. Kumusta ka? Jomar ba? Tama ba pag-pronounce ko? Jomar. Deomar, ma'am. Deomar. Oh, Deomar! Sorry. So it's Deomar. Yes, ikaw ba ay Deo? Yung bang palayaw mo? Yes, ma'am. Deomar po. Deo. Okay. Deo, alam mo, eto nga, binanggit ko. Kasi ang ganda nung sinabi mo sa isang interview mo na it struck me, ha? Yun ang, parang ganun eh. Pag nanonood ka ng interview, kahit ilang segundo lang ang narinig mo doon at that strikes you and that stays with you, that was an amazing interview. Kasi ang sinabi mo, libre mangarap, pero pag gusto mo maging totoo ito, may bayad. Huwag tayo magmaang-maangan mga kapromdi kasi marami kasing nakikinig sa atin, Deo, na parang if you give them a chance or you give them parang, a break, akala nila tuloy-tuloy na yan eh. Gaganda kaagad ang buhay na naku, walang instant. Kwento mo sa akin, bakit mo sa aming lahat, bakit mo nasabi yan? Kasi po, ganun din po ako dati, yung mga magpo-post sa social media na mga makikita ko na I'll be successful someday nag-i-scroll lang naman ako palagi sa Facebook walang nangyayari. I'll be successful nakahiga lang po. Yun po yung dating mindset ko. Paano ko magiging successful kung hindi ako kikilos, di ba? Doon nangyari yung mindset ko na sige, kailangan kong gumawa nito ng ganyan para talagang maging successful ako. Walang mangyayari talaga kung nakatunganga ka lang sa bahay. Sabi nga po sa simbahan, palagi nasimbahan ako, nasa Diyos ang awa.
nasa tao ang gawa. Kaya, Yun ang palagi nakakalimutan, di ba? Na may kadugtong yun eh. Puro humihinto lang sa nasa Diyos ang awa. Abay Diyos, tulungan mo ako. Aba, may kasunod pa yun. Yes, so, nasa tao po talaga ang gawa, ma'am. Kaya kailangan po natin magsumikap nang makuha po natin yung gusto po talaga natin. Hindi po yung pwede yung makikinig ka lang sa motivational speech, makikita mo sa mga social media, o mapapakinig mo sa mga tao. Dapat talaga gagawin mo through yourself po. Totoo lang, merong inspiration kang nahuhugot. Saan mo nahugot yun? Yung ganitong mindset, binanggit mo na lang mindset, di ba, na kailangan magsumikap. Saan mo nahugot ito? Sa pamilya ko po, ma'am. Sa akin pong sa itay kasi gusto ko po silang tulungan eh. Kahit isa lang po ang anak, gusto ko po na ayaw na nila ako. Only ka! Okay, kasi yun ang sana isipin ko na marami kasing kwento, Deo, na kasi po, 10 kami sa pamilya, wala po talagang walang maigagastos sa mga magulang ko sa akin. Yun naiintindihan natin. Pero eto, only child ka, pero yun pa rin ang attitude mo. Okay, pagpatuloy mo. Kasi po, yun nga po, medyo may edad na po ang tatay ko at ang inay, kaya sabi ko, ayoko na dagdagan yung bigat pa. Kasi dati po, may bayad yung tuition namin sa school po eh, kaya naghanap na lang po ako ng pagkakita na magtrabaho sa fast food, ganyan. Kasi dati talaga, mahal po talaga ang tuition, kaya pinasok ko po yung pag-varsity para po may allowance, tsaka po hindi na rin kami mag-bayad ng tuition. Lahat po talaga ng mga extracurricular na basta makalibre or may dagdag kita, pinapasok ko po talaga dati ng ma'am. Hindi naman ikaw, Deo, ang kauna-unahang working student sa mundo, di ba? Yes, Hindi naman ito. Kasi marami na talaga. Marami po. Na ito ay at puro sila successful. Puro talaga. Yung magugulat ka na lang pag nakakwento nila yung buhay nila, ganito din pala ang dinadaanan nila. Ikaw ba'y may parang kumbaga path sa buhay mo na pinaplano? Ngayon ba ikaw yung nag-aaral pa? Estudyante ka pa ba? Graduate na po ako, ma'am. Andito po ako ngayon sa Bohol, nagmamanage po ng business. Nagmamanage ka ng family business ng tito mo. O ikatapat lang kita. Actually, yung background ko, Bohol na yan eh. Kasi katapat ko ang Tubigon. Yan ang... Tubigon po kayo? Hindi, nasa tapat ko. Nasa Cebu ako ngayon. Cebu po kayo. Kung makikita mo yung background, ako'y nakaharap talaga sa Tubigon. Yung part na yun. Sa Tagbilaran. Parang sa Tagbilaran City po ako ngayon. Tagbilaran, bagong bagong mundo para sa iyo. Magsaya, hindi. Yes, ma'am, marunong po ako. Para po ma-adapt ko din po lahat ng mga sinasabi nila kasi marami pong customer na bibisaya dito. Para po maintindihan ko sila. Kung saan naman di ka kadugaya diha? Sa Bohol? Sa una kay ma'am, ari ko eskwela man sa una, duha ka tuig, sa University of Bohol, ma'am. Duha ka tuig at kapon. Kanya karoon, yung balik ko, January 20, tabangan na akong tito mag-manage business. Kanya hatod karon sa ma'am? Unsa nga negosyo? Grocery o kanang lending company, ma'am. Okay, ang galing mo, no? Na-inspire ko na gikan sa Batangas, naabot ka og Bohol sa imong pagsusumikap. Eto nga, mga kaprondi, sana ma-inspire kayo, hindi lang dahil nagbenta. Ayoko kasi ang concentration ay nagbenta ka ng bangus kasi hindi nagpamatter kung anong ginawa mo, Deo. Basta nagsumikap ka. Kasi isipin nila, pag narinig kasi nila ang kwento ni Deo na pumunta siya doon at naging supplier siya ng Taal, baka sabihin nila, wala lang kaming ganyang resources. Wala lang kaming diba, ang dami nilang dahilan. Kasi po, tawag dito, iba-iba naman po talaga tayo ng passion ng gustong gawin eh. Kaya, sitwasyon, yes! Kaya sitwasyon po, talagang mahirap maghanap kayo ng pagkakakita. Kaya kung ano pong nasa lugar nyo na madaling maibenta o pagkakita nyo po talagang gagawin natin para talagang umangat po sa buhay. Para sa akin yun ang lesson sa naging viral na kwento mo, hindi dahil nagbenta ka ng bangus. Yun po ay means lang kung paano ka at yung pagiging service crew mo, no? Pero yun nga, natumbok mo na kung ano po ang kahiligan mo, kung ano ang merong resources na available sa'yo. Sumikap ka! Yun lang yun, magsumikap ka. Final message na lang sa ating mga kapromdi.
natutuwa ako na Batanggeno, layo-layo ng Batangas at ng Bohol. Yes, ma'am, napakalayo. Kaya mong magsalita ng dalawa. Ako din naman, laking Los Baños, Laguna, pero taga Sibugyo ko. So, ako sa second home is Laguna, kaya yung Tagalog ko ay napakalalim. May punto pa nga ako man nagsalita ako, may Laguna ako na punto. So, parang ikaw na Luzon, tsaka ngayon nasa Visayas. Ano ang masasabi mo sa mga kapromdi natin na nakikinig ngayon na nasa parehong sitwasyon mo? Na ikaw na ngayon ang pinapanood nilang motivational, kumbaga na I will be successful one day. Abay, eto na, si Deo. Magsalita ka, Deo. Paano? So yun nga, sa mga idol natin dyan, there are no shortcut to success. Talaga kailangan mo pagsumikapan po. There are no shortcut to success. Yung po talaga iniisip. Kaya do something today that can help you change your life for the better. Yung po talaga mga nasa isip ko, yung mga gantong isipin talagang patagan mo lang pagsumikapan para po magawa natin yung gusto natin. Tawag dito, huwag kayong mag-i-stay sa comfort zone nyo, lumabas kayo. Kasi walang mangyayari pag nasa comfort zone kayo eh. Kasi, ganito lang nangyayari sa akin, okay na sa akin to. Huwag ganun, ang isipin natin, yung mailalabas pa natin, yung kaya pa natin. Kaya grind lang ng grind hanggang saan natin kaya. Deo Mardi Chavez, bilib ka ayo minimo diri sa Kapromdi Lodi sa ato mga tagapaminaw diha kay Nationwide kata madungog sa Bohol ron para din sa ating mga tagapakinig sa buong Pilipinas. Yan po ang talagang inspirasyon. I want to end with yun nga wala hindi ko matanggal sa isipan ko talaga Deo na libre mangarap pero pag gusto mo maging totoo ang pangarap mo may bayad. May bayad yun. Yes, may bayad. May bayad. Ang galing. At yan po naman isa namang araw ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan. Sa ngalan ng tinig sa Kongreso at totoong kapromdi, Alfred Delos Santos at inyong kakabi si Ses Orenya Drilon. Ako naman po yung sandingan si Jude Bacalso. Magkatuwang po nating abutin ang magandang bukas. So paalala lang po, ito po usapan natin ang social media. Let us be responsible users of social media. Meron po kami Facebook. Pwede niyo pong ipadala sa amin doon ang inyong mga balita at Basta Promdi Lodi Official at sa aming Twitter at Basta Promdi Lodi. Kita-kita po tayo ulit bukas, Tuesday, para din sa ating Basta Promdi Lodi. Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3 in ones. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Macapa Corporation. Isa sa mga nangunguna sa industriya ng construction at nakilala dahil sa dekalidad ng mga proyekto nito tulad ng paggawa ng mga tulay, kalsada, dike at marami pang iba. Simula 2001, ang Macapa Corporation ay katuwang nyo sa pagpanday ng inyong bisyon at pangangailangan. Maraming pagkain sa mesa. Yan ang 50 ko. Trabaho para sa lahat. Yan ang 50 ko. Libreng pagpapagamot. Yan ang 50 ko. Edukasyon para sa lahat. Ang Probinsyano Party List, number 50 sa balota. Mga proyektong matagal nang naumpisahan ng ang probinsyano at sinisigurong ipagpapatuloy. Ang Probinsyano Party List. Iboto natin ang kakampi ng mga probinsyano para sama-sama tayong aasenso. Huwag po kayong malilito. Ang Probinsyano Party List ang totoong nagtatrabaho para sa mga probinsyano. Ako po si Piolo Pascual, ang probinsyano ng Batangas. Donalyn po, ang probinsyana ng Pampanga. Ako po si JM De Guzman, ang probinsyano ng Bulacan. Ako naman po si Boy Abunda, ang probinsyano ng Eastern Samar. Ang Probinsyano Party List, number 50 sa balota. Ang Probinsyano Party List, 50 sa balota.